yan. Paulit-ulit tayo ha, paulit-ulit. Paulit-ulit eh. Paulit-ulit tayo. Brad, siguro mo muna yan. Paulit-ulit tayo. Pati natulog mo sila doon, galing mo na. Yung pagkakot. Alam mo na ako sa'yo, nakano ko lang yung bagay ng ano ko sa'yo. Paulit-ulit tayo dito. Ano naman, no? Ano ba, Alex? Sino na lang, sabi ko, tayo para siya. Naalala niya yung paraan ito. Balikan na naman doon. Pangalawang balik. Paulit-ulit tayo dito. Kerosa to, kerosa. Paulit-ulit tayo rito. Oo. Kasi ngayon siya mag-ating ang sigali. Mabuntay nyo. Ako dalangin nyo.
Dami. Yung ano ni Yapoga, sabi ko nga rin ako, inaanap ko lang sa kong Ginalik ko rin. Ano yung niya o... Siya man yan. Kaya bago yung pinatagal namin dito na ang tawag sa taba. At dito kami. Oo, tatanggalin ko natin niya. Huwag daw siya. Oo, ako na lang. Okay. Lock talaga. Huwag daw, huwag na. Ako na bata. Ako na. Ang uniforme na. Kunin niyo. Mga tapit, kunin niyo po. Mga tapit. Ang uniforme ba kami? Ano ko yung diba dito? Excuse me lang. Tabi mo. Hindi po. Lala, okay. Basta mo kalabaw. Tali na rin naman. Itugas din ang ulo. Ano ba yun? October 20, no? Oo. Parang ilang linggo lang, ah. Oo. Magandang umaga, ha? October 20. Binili ka natin to. Eh, tignan mo. Punong-puno. Ito yung mga naman nyo. Leg lang. Okay. Mga samay, hindi nyo kukunin. May kata ka ba? Ay, hindi kaya kata. Ano po? Makakatawa. Ano ba? Ito. Ay! Eh. Wala ko sa. Sa mauwi mo mamaya yun. Sa mauwi mamaya yun. Sige na. Eh, sasampas eh. Oy! Tanggalin mo. Ha?
Ha? Tadyuta lang sir. Tadyuta lang. Abot eh. Ito ba yan? Kasi Bobby. RJ, kunin niyo yung kulay mga trapal na yan, ha? Yan? Kunin niyo lahat. Kung kaya mong buuin, buuin mo. Hindi. Maano na. Ate, pauro mo nga yan. Ate, pakagawa mo yan. Ito po yan. Puro yung bate. Ito sa kain, ha? Mawambo, buhay mo. Makawit lang. Ano po yun yung mapanasin natin? Ano yung uniform ni Mami? Tagal mo natin. Tapos tayo sa paurong nito. Para may gaanan. Wala magaanan dito. Yung mga bike yan, kanina yan. Ito ba? Yung mga tao, matatahan yung mga nila. Atirin nyo naman yung hirapang kayo. Kaya Andy. Tapos na po, kaya-kaya. Kahit na... Kumali na yun, Lol. Wala na po, boy. Hoy! Hoy! Tika! Tingnan ka dyan? Bakit yung basura, oh. Lumuhog na nga dyan eh. Lumuhog na nga. Oo. Nung nakaraan, di naman natanaan eh. Sabi nila sila magtatanggal. Di Oo, naman ito yan. Tanggalin natin. Nakakita ni kita to. Kita to pala rito. Akala ko wala. Akala ko wala. Hindi pala. Ano yun? Akala ko sa tambak. May makikita na nung area niya. Kaya nga eh. Oo, makikita na eh. Mag-rating. Ang dami pala ano rito. Rito naman. Kaya pamasakin lang. Hindi pa rin tatanggal yun. Ano? Tama? Ay, gamit ka nila dito. Hoy, Karen! Hoy, boy! Tungkol lato-lato. Testing nga. Walis! Ay, walis! Kaya siya, mag-walis kayo. Ano yun? Ano, chairman? Huwag na naman magawalis, oh. Ano man ba si chairman ang rabala?
Bulldozer. Bantayan mo yung kama mo doon. Mamaya. Tatal ko sa rin ko na lang. Kaya nga. Natin ito na. Ito na lang. Ha? Pinakamas ka na? Ang sabi? Pag-pogi daw ako. Iyahanap mo na. Kaya gagawa, hindi yung kalada eh. Ano ako? Kasi super lang. Sino? Ano na tubig yun? Kailan kami na sinti niya? Ya, kailan kami Sa Pantonda. Inuri ko, no? Bonus ba rin? May walis na yun ay.
Pamelo sa pamelo. Pamelo sa pamelo. Baka mabutas tulong mo, may mga pako. Siguro eh. Yung tatapon na yan, basura na yan laki. Kami, pag may kalat pa ulit dito, kasi hindi makakapaglaro. Gusto sa inyo na yung kanti na yan. Ano mo, basura yan. Ito muna, te. Ako na muna, te. Ito. Ate, oh. Sige.